Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi from My Change Project. Magandang Monday morning sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. It's Monday morning at medyo maulan ngayon. Bago tayo pumasok, mag-iwan muna tayo ng isang reminder sa lahat ng mga gusto mag-invest, right? Very popular ngayon sa topic natin yung investment. So marami na-excite, nakakatuwa na maraming gustong mag-try. Madaming gustong, subukan ano ang iba't ibang klase ng investment. Meron lang po tayong reminder, so bago tayo mag-jump into investment. Ito ay, una-una, congratulations kasi nag-iba ka na ng mindset. So that means, medyo nagle-level up na ang mindset natin. Pag inisip na natin yung investment. So, sabihin, tapos na tayo sa mga gastos lang, tapos na rin tayo sa savings lang. So, papunta na tayo sa third level ng ating financial success. That is investment. So, congratulations to all of us. Meron lang po ako tatlong reminder para masustain natin ang investment, para magtuloy-tuloy siya at hindi tayo ma-disappoint. Okay? So, ano ba yung mga dapat nating tandaan sa investment? Number one, ang investment po ay once na nag-invest ka, hindi po siya natatapos doon. For example, naglagay ka sa UITF ng 10,000. So, hindi po siya natatapos doon lang sa 10,000. Kailangan mo po siyang dagdagan, okay? So, para mas lumaki naman ang interest niya, di ba? Like sa MP2, yung Pag-ibig, Pag-ibig Investment Plan, scheme, 500 lang siya. Pag naglagay ng 500 doon, hindi po siya nag-stop doon, di ba? Or for example naman, sa co-op, naglagay ka ng 3,000. So, hindi po siya nag-stop doon. Alright? So, sinasabi ko po, dinadagdagan siya yung investment para mas mataas ang yung makuha dividend. Okay? O yung interest rate. Okay? Hindi interest rate. Yung magiging tubo ng yung pera mo. Okay. So, anong gagawin mo, Ma'am G? Kung nagsisave ka dati monthly ng 1,000 para magkaroon ka ng pang-start ng investment, tuloy-tuloy mo pa rin po siya. Okay? So, tuloy-tuloy pa rin ang pagsisave mo ng 500 or 1,000 a month, then idadagdag mo siya dun sa investment mo. Okay? So, that's number one. Second naman ay, dapat malaman din natin tungkol sa investment. Hindi po siya pwedeng sabi mo natin. Hindi po siya pwedeng withdraw pag meron kang gustong bilhin. Okay? So, pag meron kang gustong bayaran o, bilhin sandali, hiramin mo, soli mo na lang, o kukunin mo muna, i-withdraw mo na sa co-op, i-withdraw mo na sa UITF, i-withdraw mo na kung saan. Pwede naman niyang i-withdraw, kaya lang nawawala. Okay? So, hindi siya pwedeng alisin. Okay? Hindi po siya pwedeng kinukuha lagi o kukunin. Once na nandyan na siya, nandyan na po siya. Hindi mo siya pwedeng kunin para panggasto sa ibang bagay. Alright? And ang third, bakit hindi mo siya pwedeng kunin? Kasi ang investment po ay, pangatlong paalala natin, ay long term po yan. Okay? It's a long term, kaya po investment yan eh. Ibig sabihin, matagal bago yung, magkaroon ng malaking tubo. Years po ang investment. So, pag naglagay ka ng pera sa isang investment, isipin mo na agad na, hindi ko siya basta-basta makukuha. Taon to. Okay? So, hindi pwedeng next month kukunin ko na. So, dapat meron tayong ganong thinking para hindi tayo naiinip. Okay? Na, ang tagal naman. 2 years, 3 years, 5 years. Ang ibang investment, 10 years di ba? 15 years. Ganun talaga ang investment. Kasi, long term po talaga ang investment. Hindi po siya minamadali. Okay, so dapat matutunan po, maintindihan po natin yung bagay na yan. At pangapat, panghuli na dagdag na rin natin sa investment, may mga risk po ang investment. Okay? Pero kung sa government ka po, like sa Pag-ibig, sa retail, yun doon sa treasury bond, mga ganyang investment, government, sigurado ka po dyan. Okay, so wala siguro, zero risk siguro yan kasi nga, gobyerno naman yan di ba? Pero may mga investment na may risk. For example, sa co-op, what if, okay, hindi kumita yung co-op, na bankrupt, so, medyo delikado yung pera natin, okay? So, sa UITF naman, may nababawasan ng capital, pero in the long term, hindi rin naman. So, sinasabi ko lang po, may konting risk, okay? So, may konting risk sa pera natin. Kaya nga, sabi nila, pag nag-invest ka,
kung magkano may amount na bibigyan mo dyan, ready ka na something will happen to that money, di ba? So, kailangan maintindihan po natin yung mga bagay na yan. Pero, hindi ko naman po kayo tinatakot dun sa may risk ya. Kumbaga, meron lang namang chance, okay? May chance lang naman, but it will not, most of the time, hindi naman po siya nangyayari, okay? Alright, so, kailangan lang po meron tayong ganong thinking, ano po. Alright, so, yan po yung 4 na bagay na dapat nating maunawaan bago tayo mag-start ng investment. Okay? Anyway, congratulations doon sa mga gusto nang mag-invest at doon sa mga nagigipon na para may start na kanilang investment. Alright, so please share this video sa mga friends mo, OFW, at mga pamilya nila dito sa Pilipinas. At kahit hindi OFW, mga kaibigan natin so that they can start their own investment at magkaroon na sila ng ganitong level of thinking. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!